O mga kakristyanuhan, ulit nilang yugon yan. Mag-isip ka ng magmulaw ay nay. Hindi mo kaundan sa ibon bigatan o sanay talikodan mong totoo ang lagi sa mundo o marami Jesu Kristo ay nahay. Amaling di ka mapuyong sugod ni mga demonyo ay nahay. Naan mga tao anan di masalagadan siring na mga naliman ay nahay. Bulan kinakuyan ang gamusan ng matutunaw ay nahay. Kaya simong inaan pa sala mong labi-labi pa bang sulsol magpilitin siya ay nahay. Buod mo magurasan ang tawad simong makuha ay nahay. Ano dali ka handal na di mo natatakutan kung gawa ang mga balay nahay. Ang hawak tinatakigan kung hindi magirumluhan ay nahay. Kail pa yung kail, Jubin. Malik ka siya. Na natuturog sa kasalanan mo, pukawi ang sinumpot ay nahay. Isipon muling natanos Ang sa mundong pagkatapos ay nahay. Kung dahil pagsusulan mo, hirap man sip mo, dahil masala't tulong ay nahay. Pirit na madadagnan mo sa doon sa impyerno ay nahay. Ang puso manasin mo, simong idulog sa Diyos, nganing hapton mong padagos ay nahay. Banwa ay mga santos kunang pagsulsul maigot ay nahay. pag umaring may aldaw pa, maghandang iyong mauma. Ang aldaw kung lumitlog na ay nahay.
Diyos na kagurangnan ay daan. Jesus kami nangagad man, pagsukat mahirapan, nagunalabusan buhay ay nais. Sa muya Muna pakamtan ang langit, kamurawayan, apa lugod